First bite. Ito ang talaga nito. Alamang. Calamaris. Naman ko no imang inasal diri guys sa Almaraya Mall. Ato ko nung testing kaon diri kung pareha ba sa mang inasal sa Pilipinas ug legit ba ni diri. Tara guys, oh. Inasal House Restaurant. Legit ba ka ni? Kaon ta karon diri. What's up mga tuwitik? Nandito tayo sa M. Inasal. M. Inasal daw. Hindi mang inasal, M. Inasal. So nag-order tayo ng chicken barbecue. At saka calamaris. Ensaladang talong. Okay, so halo-halo guys. So, first time ko rito guys kumain. Kaya ating tikman natin kung simba sa mang inasal ng Pinas. Kaya pray muna tayo. Ano pa hinihintay natin? Atak. First bite. Actually, okay din siya. Pero mas masarap yung sa Pilipinas talaga. Yung mga inasal ng Pilipinas. Ito kasi parang sabagay, meron namang tuyo. Ito ang talaga nito. Alamang. Calamaris. Okay din yung calamaris guys.
Ang tagal ko nang hindi nakakain ng inihaw na manok. Sinugbang manok ba? Sabaw guys, sabaw. Ini kalamaris. Oke, so kunting atsara. Rice mo? Rice. Yun na. Yun na kay kagtingog. May nabangil nga luto ko sa... Wala mo na kupas ka po. May agad. Luto naman akong luto guys. May Hindi. Mayroon. Sige, dalawa. dalawa. 1.5 nila, 2.5. Thank you. Salamat. Thank you. Dugang tag-rice guys kay maglamig kay kaon. Tagan patag sudan. Belum. Chicken oil.
Pilipinas enchilada guys eh. Enchilada. So guys, pwede ko nang maihambing ang Mang Inasal ng Pilipinas at ang Inasal ng Abu Dhabi, United Arab Emirates. So, ang aking ratings nito ay yung Mang Inasal 10 points at ang Inasal is 8 points. So, iba talaga yung lasa ng Mang Inasal ng Pilipinas. Talagang sulit na sulit. So, pero hindi naman magkakalayo. Kaya sinabi ko nga na 8 points yung rating ko kasi okay naman yung lasa. Yung halo-halo din ng Mang Inasal guys, ang lasa sulit na sulit din. Itong halo-halo ng Inasal medyo ano siya, medyo kulang sa gatas. So yun lang, pero hindi naman rin magkakalayo. Okay na rin. Sa presyo niya, okay na rin. Kaya kayong mga taga Abu Dhabi, yung nanonood ng vlog ko, itry nyo itong Inasal. Sulit na sulit yung presyo at okay din ang lasa. Start na tagalo-halo guys. So okay guys, solve na ang tiyan ko. So sa uulitin until my next vlog. Bye bye.